Ang ginagawa mo? Bali tol, book, June 8, alis na tayo tol. Nabook ko na yung malupitan natin 4-star resort tol. Tapos tol, ano yan, family suite. Tapos dun sa isang family suite, may dalawang queen size bed. Uy, Ano? sino kausap mo? Si Erwin, ano? Usap ka kay Erwin. Tal! Diba tal? Tal! So si Moira sasama. Kasi si Lazard. Sige. But tol, June 8, 7 AM tayo aalis. See you tol, La Union. Let's go. Ha? Let's go! Ay tol, sige, see you tol, La Union. Let's go. Sige tol, bye-bye. Sige, bye-bye. Sino yung kausap mo? Si Erwin, in-invite ko sa birthday ko. Diba? Kasi, ito yan. Di ba, magba-birthday ka na? Speaking of birthday, ngayong date check tayo, June 6 po ngayon. At actually, first vlog ko po ito ngayong buwan. At super excited po dahil birth month ko nga po ngayon. Yun. So ngayon, kaya bakit ka ba nag-vlog? Kasi nga, may gustong magpahatid ng sa'yo. Oo nga pala. Speaking, may binili ako para sa isang espesyal na tao. Yun nga, di ba tinutusutusan mo pa ako? Itong aking espesyal na tao. Yun. Ay, lang to, simpleng bata lang na nagtrabaho, Nangarap. at ngayon, ibibigay ko na sa kanya yung pinaka-pinapangarap niya. Kasi kung hindi niyo po natatanong, itong re-regaluhan po natin ng, alam niyo na yung nasa title, no? Lang siya, simpleng bata lang, hindi naman mayaman, di katulad ko na si Don Marko, Milyonaryo. So ngayon, re-regaluhan po natin siya dahil yung cellphone niya, naka-iPhone 7 lang siya, nasira-sira pa. Sira-sira. Sira-sira. Ito yun. Sira-sira to tol. Walang SIM card. Tapos, sa pagkakaalam ko, itong re-regaluhan natin, sa buong 21 years of existence niya, wala pa siyang nagiging original na cellphone. Kaya tama. it's about time. Yan. It's about time. Swerte naman ng batang yun. Surprise natin yan. Halika na. Psst, dito ka na. Halika na. Ikaw na dito. Dito ka na. Upo ka na dito ha. Huwag ka na makulit dyan. Pipiringan lang kita. Huwag kang titingin. Walang titingin. Surprise. Pipiringan kita ha. Walang titingin. Huwag kang titingin. Punta ka na doon. Bilisan mo na. Upo na. Huwag ka na. Aray. Don Marko. Ano ba yung Don Marko? Tinutulak mo naman ako. May ipapahatid na balita si Don Marko sa'yo. Yun nga, napansin ni Don Marko, isa kang batang mataas ang pangarap. Masipag. Masipag. Sit. Handshake. Good boy. Sit. Handshake. Good boy. So ano ba yung reward na sinasabi ni Don Marko? Ano ba? Eto nga, syempre, alang na may ibigay ko agad sa'yo. Di nawala yung yung element of surprise. Pigit ka muna. Ano bang gusto mong unahin ko? Kahit anong nasa puso ni Don Marko. Yun. Dalawa kasi to. Grabe naman yung surprise sa ni Don Marko. Dalawa? Ano ba yun? Ewan ko nga bakit ba binibigyan ka? Favorite ka ata. Ito yung una. Pikit walang titingin. Walang dayaan pikit lang kukunin ko na. Yan. Walang sisilip. Walang silipan. Sumisilip ka. Nakikita ko. Nakapikit to. Yung isang kamay mo. Abon mo. Ayan. Hawakan mo. Ano to? Hawakan mo. In the box ba to? Ano to? Hulaan mo muna. Galing sa department store? Tingnan mo na nga. Para ka naman. Wow. So, nakalagay po dito, Power Mac. Oo. So, ibig sabihin, Apple ba to? iPhone? Oo. Ano ang mismong Apple lang yung nakalagay dito? Hindi, Ha? Don Marko, di ba? iPhone case? Kasi bulok na yung iPhone mo, di ba? Oh my God! Ito yung bigay sa akin? Surprise ni Don Marko? Oo. Oh my goodness! Guys! This is an iPhone 11 Pro Max. Yan, no? Grabe naman yung mga regaluhan niya. Don Marko? Saktong-sakto to. Kasi sa totoo lang po, tama po yung sinabi ni Don Marko kanina na
wala pa po akong nagiging cellphone na original sa entire life ko mga chono. So, kung sakaling ibibigay talaga sa akin to, Sa'yo na yan! di sa akin na pala talaga to. Regalo nga eh! Ano yung pinaka-original na cellphone ko? Kasi, ano sabi mo, Don Marko? Eh kasi nga, hardworking ka daw, masipag. Tsaka, Bilib siya sa'yo. pangarap, di ba? So, Don Marko, buksan ko na to. Okay lang daw? Gusto mo na. Surprise nga eh. Yun o! Grabe! Yun o! Oh my goodness! Oh my goodness! Grabe! Sana all! Guys! Sana all! Dream come true! Okay, open na po natin. Ulala, let's go! Sana hindi prank, iPhone o box? Oh, wow! Grabe! Baka malaglag! Dadahan! Dadahan! Marco, the best ka Don Marco, I love you! Ka ba? Millionaire naman kasi Don Marco, millionaire. Wala lang yan kay Don Marko. What's money? Paper only. Don Marco, magkano to? Magkano daw ba to sa mga Don Marco? Eh, ano lang naman. 80 mil lang naman. What's money, papers only? So, nasa harapan ko po ngayon yung bagong cellphone ko. Birthday gift sa akin. Guys, kung makikita nyo Grabe, patouch naman. unboxing po. And open Grabe. And open na natin. Yan na. Ah! Sana all! Designed by Apple in California. Tapos, may kasamang AirPods. Ano to? Hindi. Earphones lang Earphones lang to. Tapos, charger. Kompletong-kompleto mga chong. May box po. Sana all. So, eto na. Nag-hello na sa akin. Don Marco, maraming salamat. Don Marco, the best ka talaga. Yo. Mabuhay yung mga bilyonaryo. Ayun! Ayan na, oh. Nag-chat na sa akin, oh. So, ano ba kailangan ko gawin dito? Bonjour! Ay, nagbubonjour na. Bonjour! Wow, na-emotional ako, ah. Sa totoo lang. Grabe yan. Kinukontrol ko lang yung emotion ko ngayon. Pero sa totoo lang, Sabi ni Don Marko, well-deserved. well deserved. Maraming salamat, Don Marco. Talagang nagtatrabaho po ako kahit na 80 mil pa to. Napaka-grabe. Parang yung... Wala yan kay Don Marko. Itong ganitong cellphone na to, parang yung pinakauna kong binili na motor, ganun kamahal. Itong ganito kaliit na cellphone na to. So, Oo, wag ka mo na ma-excite. Hindi lang yan. Hindi lang Hindi yan. lang to. Meron pa nga. Meron pa. Okay. Easy ka lang kasi. Oh, lapag mo muna yan. Baka maibato mo yan. Mahirap na. dito ko lang to. Siyempre, dapat ano to, alagang-alaga. Okay, dito yan. Siyempre, iPhone 11 Pro Max. Dream come true. You know? Amen! Amen! Okay. Ipikit ako. Pikit. Takpan mo yung mata mo. Walang silipan, ha? Birthday celebration! Walang silipan, ha? Pero sa totoo lang, kahit iPhone 11 lang, Don Marco, okay na ako dun eh. Okay na ako dun. Ay, kumalma ka na. Meron pa nga. Ikaw yung nagre-reklamo pa. Oh, kalma. Oh, sumisilip ka. Sumisilip. Oh, kalma lang, ha. Oh, ito na. Isang kamay mo. Abot mo isang kamay mo. Hawakan mo mabuti. Hawakan mo mabuti. Panibagong box! Panibagong box na naman to. Ah. Pwede na ba akong dumilat? O, nasa sa'yo yan. O, sige. Tara, dilat na ako. 3, 2, 1. Wow! Gold play button by YouTube. Don Marco, hindi mo to regalo! Regalo to ng YouTube sa akin. Baliw. Si Don Marko nag-pick up niyan. Si Don Marco pala yung nag-pick up nito. Ayos ah, sige. So, unboxing ko rin ba to? Oo, syempre. Parang mas gusto ko itong i-unbox sa mismong birthday ko. Pwede. June 9, sa La Union. So, alam nyo naman, mag-birthday na nga ako sa June 9. At to be honest, sobrang hirap magpa-book ng mga resort kasi syempre, GCQ nga, meron pa tayong lockdown. Since open yung La Union, doon na tayo mag-book, mag-celebrate ng birthday na dapat kasi ang pinaka-target ko talaga ng celebration is yacht party sa Subic. Kaso, Sarado pa eh. talaga. So, Don Marco, pwede ba yun? Pakiusapan mo yung yacht club dun sa Subic, Don Marco. May binubulong sa akin. Ano sabi? Bakit ka pa daw mag-yacht club? Meron naman daw siyang yate. Kaso, ang problema, yate sa GTA yan. Don Marco, di naman ako makakapasok doon, di ba? So, gusto kong pasalamatan si Don Marco dahil binigyan niya nga po ko ng Lupit. mamahalin na cellphone na nag-hello lang. Swipe up to open. Ayun na! English
Select your region! Mamaya na yan. Mamaya na yan. Alam mo, sa sobrang lupit nitong cellphone na to, kahit dito na ako mag-GTA pwede. Grabe naman. Meron ka lupit to, man! Grabe to, sir! Oh my God, gusto ko nang galaw-galawin. Ano, pero, yan, maraming salamat Don Marko kasi ito nga yung pinakauna kong cellphone sa buong buhay ko na I've been working since nung 18 years old ako until now na magto-turning 22 na po ako at talagang hard work pays off. Gusto ko lang magbalik tanaw ng mga nakaraan na dati nangangarap lang ako ng motor tapos na nabili ko yung motor ko nung 4th year college ako. Tapos simula nun, talagang nagtrabaho pa ako hanggang mabayaran ko na yung motor ko at siniswerte nga naman, nabili rin po natin yung pinapangarap po natin na dream pick-up car nung March lang po. Edad ko nun, 21 years old. Dream come true dahil talagang pinangarap ko po sa sarili ko yun na at the age of 21, kailangan meron na akong sarili kong sasakyan. Ayun, parang ano lang yan eh, law of attraction, sabi nga ni Kong eh, diba? So, talagang kapag once na magtrabaho ka, hard work, pays off, at eto na, maraming salamat YouTube dahil na-reach na nga po natin yung 1 million Subscribers! So, meron na po tayong gold play button na ilalagay ko. Saan ko ilalagay? Kasi dalawa na to dito, isa siguro dito na lang. Oo. Tapos, hindi lang yan. Siyempre, may dalawa tayong silver play button. Dapat, dalawa din yung gold play button. Let's go. So, ilalagay natin yan dito. Tapos, syempre, sa gaming channel natin na meron na po tayong 680,000 subscribers. Road to 1 million na yan, mga chong. Paabutin natin ng 1 million yan. Subscribe dun sa ating best gaming channel. Alam nyo naman yan, para ma-reach na po natin yung dalawang gold play button natin. Grabe. Ano mo masabi ko lang? Ano? The best birthday celebration ko to. At syempre, kita-kita tayo sa La Union sa birthday ko. See you! Subscribe!